Hello guys, hello ma'am. Hello guys, hello ma'am. Wait lang. Take two. Hello guys. Good evening, good afternoon, and good ano ba yan? Nawawubulol na ako. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. Ayan. For today's content video ay pag-uusapan natin yung about sa live. Yung pagla-live nyo guys, sa isang pagla-live po ay pwede po kayong umakyat na apat, di ba? Apat. Tapos, ano ba yung pwedeng gawin dito sa pagla-live? Ang pagla-live kasi makakatulong yan sa sa watch minutes, sa views, ano ba? Kasi ang app pwedeng umakyat sa mismong Facebook Live is apat, di ba? Tapos, kung gusto niyo mong gamitin yung StreamYard, kasi pwede mong gamitin yung every anim yung pwedeng umakyat doon, di ba? Tapos, kagandahan nito, maraming mga taong pwedeng umakyat sa'yo para ma-promote ang kanilang page, di ba? Pero, ito guys, itong pinaka dapat nyong iwasan. Ang number one at baka masira yung channel. Actually, may nakita ako dati, nag-live ako, pero inayaan ko na lang siya kasi para sa lahat din po to guys, okay? Bawal po yung makyat yung mga bata, lalo na especially yung mga umiiyak na bata guys. Umulit ko, kapag umakyat po kayo sa live, wag po kayong iakyat yung bata kapag umiiyak, kasi nakakahiya po sa mismong host na baka sakaling mawala po yung channel niya. Kaya ingat lang po kayo ha. Unuulit ko po, bawal po yung mga bata na umiiyak, especially sa mga, actually sa live ko meron din kaso ulitin ko po, sana wag na pong ulitin nyo na. Kung gusto nyo pong pa-promote yung channel nyo, wag muna kayo magsama ng bata or pumunta kayo doon sa isang tahimik na lugar o kaya sa kwarto, mga ganyan, para hindi po kayo maabala sa mismong host. Kasi nakakahiya po guys, kapag nawala yung channel niya, kukunin yung channel, mabibigay mo ba, di ba? Kaya iwas po kayo especially mag-ingat ako talaga kasi sa lalo na sobrang dami ng mga umakyat sa live ko. Iwasan nyo po din yung mga bata guys ulitin ko, iwasan po ang mag-akyat ng bata, especially mga sanggol po na yun po, iwasan nyo rin po, ulitin ko iwasan nyo po yung mga pag-akyat ng mga bata, especially sa mga host na kagaya ko guys na sa pagla-live. Kapag may mga bata, huwag nyo na pong iakyat, okay? Kasi nakakasira ng page yan, nakakasira ng Facebook page, Facebook profile. Kayo namang mga may bata guys, iwasan nyo naman po, alam nyo naman pong bawal yan, huwag nyo na pong iakyat, okay? Yun, sana po maging silbing aral po sa lahat to, lalo na mga especially sa mga content creator na mga maliliit pa lang, small content creator iwasan nyo po Hindi po ako magpapakyat hanggat may dala po kayong bata. Kapag may dala po kayong bata, i-remove ko kayo, okay? Maraming salamat po at sana magsilbing aral po sa lahat ito, okay? God bless you all. Salamat. Don't forget to follow guys, follow nyo na lang po ang aking Facebook page. Thank you.